Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga pagariya ka nakipagadatan, sulang-ulang wano kesampayan sa giyang kaiya, mababao sayat. Nagi mga bangsami na ditanwaya di pamulungan agyang ko to ang mga paniyakit, ang mga peligro na gudili kaduap katagusi ko mga ginawatan. Aginan ng mga bangsami agyang ko to al-hasad. Ayaw maana na aginan suka pakati po nakapakasi. Naman ayad na kasi si matano sa agyang kaiya masatano. Na namiyak kalalaw na agyang ko to akapakasi igid nakapakati po. Miya kadagada kalap kasi matano isa ka pamilya di titipua. Isa ka bariyo magingid di titipua. Siring-siringan adi titipua. Namiya karata-rata na nagalibig. Elida sa kanuron wallahu subhanahu wa ta'ala. Nag-uayapangan niya kan si Allah. Nakabulungan wallahu subhanahu wa ta'ala. Agiyang kaiya matatago si kong mga pusutan wa kapakasi ikagiyaman. Na sa katano'y pagkakontrolon. Naman si iku Masaw Adam alaihi salam. Namimbawata sa pagli na mama asuhabi lagu sukabila. Anto na imiyaswa, iya ko to amagari na tinipu isa iya ko to apadiyan taman sa miya patay niya. Naman nagi ko to akarata iyan. Tigitano apa man nakapakatip, ugaid na ay ipagungan niya na kemarataan na kaagiyan ko to apadeka. Nalitanwa na ng kahungkira. Kapakay sa giyang kaya masa tanu, na adman na segeda masa. Ami pelagi dia nagiyang ko to, miya managid ang mga masa, so tao na mititipu asiran taman sa paman na kaya pakasakitan o isa agyang ko to apadiyan taman sa adna paman na miya patayro nagyang ko to mamakatipu oy na di makasundit agyang ko to ataw lagi dagyang ko to kaya pakasundit o wataw Adam sa agyang ko to kaya tipuan yan nagukiyap marata iniyan sa agyang ko to apagarin yan ayamana na sa paganay na tigka amay to aya okay na ay resulta niyan o di na kulog sa agyang ko to makapanggalabak ka sa mala agalabak ka kadustaan na aya kurya sa agyang ko to ataw na di makasundita. Lagi diyan na si Yusuf alaihi salam ang mga wataw Yaqub na tinipos kaniya nagyang ko to apaman na mga pagarinian naman ito magariari na tinipira si Yusuf alaihi salam na si kumasa na miya kasundit si rambu kagiya. So Yusuf alaihi salam na irambu kiya pagapasan. Aya kira na miya katabang. Naginan so kapakatipo. Aya tinudan tanong nagiyang kaya kapakatipo. Na miya rata-rata ini agalabak. Nagu paman na sutaw na ayap kepasangan nagiyang kaya ginawa niyan. Ilay niyan, tutulikan niyan, supadiyan. Nalangu-languan amapia ketaguun na ayang ka mapipikir na dingga keturdu agyang ko tua matatagu sirka alimu wallahu subhanahu wa ta'ala. Ayaman na mapia na agyang ko tua sa katano na masusuat tanu sa agyang ko tua ukuran ra katano Allah ar-rida biqadarillah. Wanto na ukuran ra katano Allah na kesuat tanu mi penalamat tanu sa ukad nan tanu rabbul alamin. Saya bulung yan mga bangsami nagyang ka iya pagusayin tanu akatero agyang ko to asakataw si kong mga ulama aso al-Hatim rahimahullah. So Hatim natigyan na ra'aytun na saya tahasadun si kumasak natigyan na miilekan sa mga tao adi sila dititipua nagudi sila disisiga miya karata-rata o idatigyan na fanadhartu fi qawlillah ay tingin na piya mimikiran na ka nagyang ko to akatero Allah subhanahu wa ta'ala yi mala abulong mga bagasami agyang ko to akatero Allah nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya sa kami atigu Allah subhanahu wa ta'ala padukumanan niyan di kiran di beed nagudi kiran di bagi-bagi sa agyang ko to rizki ipambagay mikiran si iko kau yagu-yagiran sang kaya dunia. Ayaw mana ini mga bangsami na mapapasadai. O mani isa na adna ukuran yan si iko Allah subhanahu wa ta'ala. Na udi ka makontrol lagi nawang ka saka makatipo nas kay duwan yan. Mataanda nakaprisulta sa dimapia.
amay kadingka tarimaan nagyang kutua ukuran na inibigay ka wallahu subhanahu wa ta'ala aya pangunutan na ka nagyang kutua ba ya ginawang ka kaptipuan nga si ikupadega anto na ikukuwang kau naguna dad na bang kau nakikuwaguna so makitad na ulong ka nagupaman na di din na makapi aginawang ka sa gyang kutua kaptipuan ka nagukapsigan ka sa gyang kutua padega ayap kailang tanong saya naubud-bubun makaresulta sa gyang kutua mala amarata amanggelebek ka adusa elidasan wallahu subhanahu wa ta'ala nagubulungan wallahu subhanahu wa ta'ala gyang kutua panya kita matatago si kumagina wa tanong kagi sumanusia nawaraan yan din nagyang kutua katatago nagyang kutua kapakasig na kapakatipo na kontrol ng tanong ang mga ginawatan tigo Al-Hatim agyang kutua kaya pamimikiran ako sa agyang kutua katiro wallahu subhanahu wa ta'ala aswallay dimbe-be de kukawiyagan sang kaya dunia pataraktul hasad na ini begagakan nagupya kalipatan na kanagyang kutua kapakasig na kapakatipo ino to mga pagarya liannahu i'tiradun ala kismatillah kung kirka nagumappakarata ka nagupkasopak ka agyang kutua ukuran ay inibigay wallahu subhanahu wa ta'ala sa ikong mga oripan niya sa katanwaya mga tao balasan tanu wallahu subhanahu wa ta'ala sa madagalamapia paganingo si wallah wala kasampayan si amatatago nagyang kutua kapakatipo nalumpyun wallahu subhanahu wa ta'ala agyang kutua puso uman isa uway na nagyang kutuba ipagsirtan waya si ikong mga pagtano kalu-kalu mga bagasami kataya sugidip man nagyang kayamasa amadakal na paman na makatutula ka titipua a pamilya kapakaya paman na isa ka pamilya isa ka inged o di na paman na matitimo kudar pa gyang kutua sisiringan wa naptitipua manuman isa nagugya ka yakatitipua na kamamas antano din balasan kanu Allah subhanahu wa ta'ala wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh